Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagkakapantay, inclusivity, panawagan sa Unity Walk ngayong International Women's Day. Women's Rights Festival, idinaos sa Balangas City, Bataan. San Fernando Water District, di muna magtataas ng singil kasunod ng dagdag presyo ng kuryente sa lungsod. BIR RDO 21B nakipag-ugnayan sa DTI at SEC para sa pagpapaigting ng tax collection. At patuloy na pagpapalaganap sa salita ng Diyos, asahan sa ika-20 taon ng Men of Light. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to, oras na po para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Sa nakalipas na 35 taon ay ginugunita sa Pilipinas ang Women's Month tuwing Marso sa bisa po ng Proclamation No. 227 na pinirmahan ni dating Pangulong Corazon Aquino noong March 1, 1988. Sa buwan na ito ay higit na itinatampok ang karapatan ng mga kababaihan, pagkakapantay-pantay sa lipunan at ang laban sa pang-aabuso. Pinagdiriwang din sa buong mundo tuwing Marso ang Women's History Month. Nagugat ito sa nangyaring sunog sa Triangle Shirtwaist Factory sa New York City noong March 1911 kung saan nasa 140 kababaihan ang nasawi dahil na rin sa kanilang kalunos-lunos na sitwasyon sa trabaho. Sa Europa, ipinananawagan naman ni Clara Zetkin at ng Socialist Women's International ang deklarasyon ng March 8 bilang International Women's Day. Bunga ito ng patuloy na pakikipaglaban ng sektor ng kababaihan para sa pantay na karapatan sa sahod at trabaho at maging sa social protection sa mata ng batas. Dahil sa patuloy na pag-oorganisa at pakikibaka ng mga kababaihan, kinilala ng United Nations ang March 8 bilang pandaigdigang araw ng kababaihan upang ipagdiwang ang kanilang kontribusyon sa lipunan. April 1990 nang pirmahan naman ni Pangulong Cory Aquino ang Republic Act 6949 na nagdedeklara sa naturang petsa bilang National Women's Day sa Pilipinas. Tema po ng selebrasyon ang We for Gender Equality and Inclusive Society. Bagamat marami nang naipanalong laban ang sektor ng kababaihan mula nang ipagdiwang ang International Women's Day, hindi pa rin nawawala ang hindi pantay na pagtrato at kawalan ng oportunidad sa mga babae. Pagtuturing bilang kagamitang sexual at pang-aabusong verbal, emosyonal at pisikal. Sa datos po ng Philippine National Police, umabot na sa higit 5,000 ang bilang ng mga kaso ng pang-aabuso sa kababaihan sa unang kalahating taon ng 2022. Dahil dito, patuloy ang panawagan para sa pantay na karapatan dahil ang babae ay kalahati ng lahat ng aspeto ng lipunan. Tumindig kababaihang Bataenyo para sa kalikasan, karapatan at pagbabago. Ito po ang tema ng isinasagawang Women's Rights Festival ngayon sa Balangas City, Bataan. At para po bigyan tayo ng karagdagang detalye, kaugnay po ng Women's Rights Festival na ito, makakasama po natin live sa ating programa si Ma'am Derek Cabe. Siya po ay council member ng Kaisaka, isa pong NGO na nagsusulong para sa kapakanan at karapatan ng mga kababaihan sa bansa. Ma'am Derek, magandang gabi po sa inyo. Happy Women's Day sa inyo. Hello, magandang gabi. Magandang gabi sa iyo at Happy Women's Day. Maraming salamat sa inyong imbitasyon na mapasama ang aming inilulunsad na
Women's Rights Festival ngayon dito sa Balanga City, Bataan. Po, no, na napakaraming nakalinyang aktibidad ang inorganisasyon ng inyong grupo. Pero pakipaliwanag lamang po, Ma'am Derek, ano ho ba yung pinaka-objective po natin? Bakit po tayo nagkasa, no, ng Women's Rights Festival? Oo. Magandang yan, ano. Yan din ang objective namin. Bakit kami naglunsad ng Women's Rights Festival? Una kasi magandang maging bigyang kaalaman, no? Bigyan natin ng pagkakataon na malaman ng ating mga kapwa-kababaihan, lalong-lalo na ngayon dito. Maraming mga kabataan, mga estudyante ang sumama rito kasi marami sa kanila yung wala ng masyadong kinalaman kaugnay sa ano nga ba ang tunay na kalagayan ngayon ng ating mga kababaihan. Ano ba ang mga karapatan ng ating mga kababaihan na parang hindi naman yata natin nararamdaman. Bagamat sinasabi nila na may boses na raw ang mga kababaihan, pero totoo nga ba? Tayo nga ba ay pinakikinggan? Kung meron tayong boses, tayo nga ba ay nakokonsidera? Ang ating bang mga kapakanan ay nakokonsidera? Lalong-lalo na yung mga kabataan natin. Kailangan natin silang bigyan ng kamulatan dito sa ating inilulunsad na Women's Rights Festival. Kaya itong Women's Rights Festival, may mga booths dito, exhibits, mga karapatan ng kababaihan, ano-ano ba yung mga batas at na nagtataguyod ng karapatan ng kababaihan. Nandito rin yung mga ilang mga kababaihan na naging malaki ang role na ginampanan sa lipunan, sa societal building, yung pakikibaka ng mga kababaihan noon para magkaroon ng pantay na karapatan. Mga karapatan ng kababaihang itinataguyod ng manggagawa, mga kababaihang manggagawa sa ating mga pagawaan, sa ating mga pangkabuhayan, kagaya ng ekonomiya. Ano ba ang tinatamasa? May access ba ang ating mga kababaihan doon? Ito po yung laman at tema nitong Women's Rights Festival ngayon. At merong kung nakikita ninyo, meron ding street chalk arts na ginagawa dito para makuha natin yung mga artworks ng ating mga estudyante at kabataan na nandito po ngayon. Bilang miyembro Hello? po, no, ng isang organisasyon na nagsusulong sa karapatan ng mga kababaihan, sa tingin ho ninyo, Ma'am Derek, gaano na ho ba kalayo, no, yung inabot ng laban na inumpisahan ng ating mga kababaihan? Matagal na panahon na, no, ang nakalipas at tayo po ay natutuwa dahil hanggang sa ngayon naman ay meron po mga organisasyon na grupo tulad po ng Kaisakan na patuloy na gumagawa ng paraan, umaaksyon, ano, upang may pagpatuloy pa rin po, no, yung pagbibigay ng awareness kaugnay sa karapatan ng mga kababaihan. Saan na po umabot itong laban na ito? Oo. Ano din yan, kailangan nating reviewin. Kasi bagamat sinasabi na napakataas na ng inabot natin sa gender gap, kumbaga parang sinasabi na bagamat may boses ng kababaihan, pero sa totoo lang yung pinakibaka, sinulong nung unang panahon, nung 1911, ng mga working women, nung naglunsad sila ng protesta, naglunsad sila ng pakikibaka, hanggang sa ngayon ay hindi pa rin lubos na tinatamasa ng ating mga kababaihan, lalo na yung mga manggagawa. Kasi sa mga pabrika, laganap pa rin yung usapin ng hindi pantay na benepisyo, no, para sa mga kababaihan. Kung dito sa Bataan, meron pa rin mga kababaihan natin na tumatanggap ng mas mababa, no, ang sahod kaysa sa mga kalalakihan, sa kapwa manggagawa na kalalakihan. Yung access natin sa health, lalo na sa mga pagawaan, lalong mahirap sabihin pero wala talaga. Nung tinatanong natin ang mga kapwa na mga kababaihang manggagawa kung meron ba silang access sa maternal health, even though meron ng batas tayo, no, ng Magna Carta, meron tayong batas ng reproductive health, pero pag tinanong mo, meron na ba kayong mga mekanismo para ma-access ninyo ang mga benepisyo na nakapaloob sa mga batas na ito? Nakakalungkot na sagutin na wala pa. Kahit nga yung usapin ng mga
reproductive related sa reproductive health ng mga kababaihan natin, kahit na usapin ng yung sa maternal health, yung usapin ng yung reproductive health natin, wala yun. Hindi yun accessible sa ating mga pabrika sa kasalukuyan. Kaya kumbaga marami pa rin mga kababaihan manggagawa ngayon ang nagtitiis, no? Lalo na kapag may menstrual period o kaya mga buntis, wala pa rin access sa mga prenatal care, kahit hanggang doon sa paggabay sa kanilang pagbubuntis. Kahit nung matapos ang panganak, wala yun. Kaya napakalaki pa din ng hahabulin natin sa usapin ng reproductive health, usapin ng economic parity, no? Sa sahod, sa promotion, even yung sa politics, no? Nandyan pa rin yung porke babae ka, parang pinagtatawanan ka kapag nakikipagsabayan ka sa politika, di ba? Marami pa rin mga palatandaan na ang karapatan ng kababaihan at ang usapin ng pagkakapantay-pantay sa pagitan ng lalaki at ng babae ay hindi pa rin ganon na natatamasa ng ating mga kababaihan. Hello? May mandato po ang pamahalaan, ang LGU, sa ilalim po ng batas na isulong yung pantay na karapatan sa mga kababaihan, at of course yung protection din ho sa ating mga karapatan. Meron ho ba kayong specific na panawagan sa ating gobyerno? Well, taon-taon ginugunita po natin ito para hindi lamang i-celebrate o kilalanin yung kontribusyon ng mga kababaihan, pero nabanggit nyo nga ho, marami pang issue na kailangan pong mabigyan ng solusyon. Meron ho ba kayong specific na mensahe na nais pong ipaabot sa ating pamahalaan? Ma'am Derek, ang inyo pong grupong Kaisa Ka? Oo, malaki pa yung gusto nating iparating sa ating gobyerno. Kasi totoong may mga batas, kagaya ng Magna Carta, may batas na yan, pero kagaya rin ng meron na rin Reproductive Health Act. Pero itong mga batas na ito ay nananatiling parang display. Hindi ito nararamdaman ng mga kababaihan, lalong-lalo na ng ating mga kababaihan sa komunidad, mga karaniwang manggagawa, mga magsasaka, nasa communities. Hindi pa rin ito lubos na nararamdaman ng ating mga kababaihan, mga kapwa-kababaihan, lalo na yung usapin din ng pagtatanggol sa karapatan nila laban sa karahasan, yung domestic violence, napakalaki pa rin ito. Pupunta ka sa barangay, pero yung mga nasa barangay parang usapin pa lang ng pagreklamo ay nais pang mahiya ng ating mga kapwa-kababaihan sapagkat yung mga nasa barangay desk, women's desk natin, hindi nila alam masyado kung ano ang gagawin nila. Kaya kung may mga batas tayo, unang-una na dapat ay ipatupad, bigyan ng pangil ang ating mga batas sapagkat lalo na magiging problema kung wala tayong batas. Ito nga lang may mga batas na tayo, hindi pa natin maramdaman. So sana sa ating mga local government units, manguna sila sa pagpapatupad at pag-realize itong mga objectives, prinsipyo nitong mga batas na ito para tulungan natin, totoong itaguyod natin ang karapatan at kagalingan ng mga kababaihan. Hindi lamang tuwing International Women's Day, kundi sa pang-araw-araw na buhay ng ating mga kababaihan. Ito sana yung panawagan natin sa ating pamahalaan, sa buong pamahalaan natin mula sa lokal hanggang sa national. Opo, Ma'am Derek, ang inyo pong organisasyon naman, napakahalaga po nitong awareness nga sa karapatan ng mga kababaihan. At nakikita ho natin na isa din tong problema dahil hindi lahat, up to this point in time, ay alam ang karapatan ng mga kababaihan. Sa inyo pong organisasyon, ano ho ang mga ginagawa ho ninyo para mapunan itong problema na ito, lalo na ho ngayong Marso, na Women's Month. Ginugunita po natin itong araw ng mga kababaihan.
Oo, Jen. Ngayon, kaya sinimulan namin itong March 8 para yun nga, yung sinabi mo na marami pa rin sa kapwa nating kababaihan, lalo na sa kabataan, ang kailangan tulungan para sa pagpapaalam ng kanilang mga karapatan bilang babae, bilang tao. Kaya yung education and awareness campaign natin, hindi ito tumitigil. No? Itong Marso, lalo na i-highlight natin yung mga education na ito sapagkat katuwang tayo ng kapwa pa nating mga kababaihan at kilusang kababaihan na nais i-reach out yung ating mga kapwa kababaihan sa communities at sa kung saan mang sektor sila kami ng pagkilos sa mga specific na issues na may kinalaman din na nakaka-apekto sa ating mga kababaihan, kagaya ng usapin sa wage, usapin sa housing rights, so yung mga kababaihan nasa komunidad natin na nakakaranas ng mga kabi-kabilang mga pagpapalayas, no? Tinutulungan din natin sila, tayo rin ay kumakasa para organisahin ang ating mga komunidad, mga kababaihan sa komunidad, mga kasama nating kababaihan na nakakaranas ng environmental damage due to climate crisis. Tayo rin po ay naglulunsad ng mga iba't ibang pagkilos, no? Pagtugon para bigyang solusyon, hanapin ang solusyon kaugnay dito sa epekto ng krisis sa klima sa ating mga kababaihan, dahil lalong-lalo na mas malaki ang epekto, mas madami ang epekto sa kababaihan itong dinaranas nating krisis sa klima. At itong ating mga kabataan dito, sila yung ating tinutulungan, ginagabayan ngayon para magkaroon ng sapat na edukasyon sa kanilang karapatan bilang babae, sa kanilang karapatan sa pangalagaan ng kanilang katawan, magkaroon ng access sa reproductive health natin, no? Ito po yung ating mga gawain ngayon. Pag-oorganisa sa ating mga kababaihan para magkaroon sila ng kapasidad, magkaroon sila ng power pagkat nasa kanilang pagsasama-sama, nasa ating pagsasama-sama ang ating lakas. Bilang panghuli na lamang po, Ma'am Derek, baka gusto ho ninyong imbitahan pa, no? Yung ating mga kababaihan, I think ongoing pa rin po yung mga activities na ginagawa po ng inyong grupo ngayon dyan sa Balanga. Oo, Jen, maraming salamat. Muli po, isang mapagpalaya at isang masaya, maligayang International Women's Day sa ating mga kasama dyan, mga kapwa nating kabaro, mga kapwa nating kababaihan na nanonood. Ngayon, inaanyayahan pa rin po namin kayo. Isang oras pa po kami rito sa Balanga Plaza para po bisitahin ang ating exhibit booth. Nandito po, makisaya, makikanta, mag-drawing. I-drawing po natin, ang daan natin sa drawing, ang ating panawagan sa gobyerno, kaugnay ng ating karapatan sa karapatan. At mamaya hanggang alas 8 po tayo dito ng gabi. Maraming pong salamat. Maraming salamat po sa inyong oras at again, Happy Women's Day po sa inyo. Mabuhay ang mga kababaihan. Mga karehiyon, Derek Cabe, ang council member po ng Kaisaka na nag-organisa ng Women's Rights Festival dyan sa Bataan. Dumako po tayo sa ibang balita. Isang unity walk naman ang idinaos sa siyudad ng San Fernando, Pampanga bilang paggunita sa International Women's Day ngayong March 8. Kabilang sa mga naging panawagan ng mga lumahok ay ang pagkakaroon ng pantay na karapatan para sa mga kababaihan, gayon din ang inclusivity sa lipunan. Magbabalita si Liana Canilao. Sabi at tamo pong sadya, mabuhay ang mga kababaihan! Ito ang sigaw ng mga Fernandina sa isinagawang Unity Walk sa siyudad San Fernando, Pampanga, umaga ng Miyerkules, March 8 bilang paggunita sa International Women's Day. Pasado alas 5 ng umaga nagtipon-tipon ang nasa 600 participants sa High School Boulevard at Sitio Tagulod, San Nicolas, ang dalawang assembly point ng marcha na nagtapos naman sa tapat ng City Hall. Kabilang sa mga lumahok ay pawang mga miyembro ng women's organization sa mga barangay, mga kawani ng city government at iba't ibang sangay ng pamahalaan. Bilang kababaihan po, napakalaking sa ating syudad na nagkaroon po tayo ng mga activity dito.
Dito po namin na ipapahayag kung ano po yung mga saloobin po namin, may paglalaban po namin, kung ano po yung mga karapatan po namin bilang babae. Importante po sa atin yung Women's Month, no, dahil sa kababaihan, kailangan ipaglaban natin kung anong karapatan po ng isang babae. Patuloy na nagsusumikap umano ang city government ng San Fernando upang mabigyan ng espasyo sa iba't ibang larangan ng mga kababaihan tulad na lamang ng mga solo parents. Malaki po ang maitutulong ng city sa amin dahil nakikilala po kami kahit hindi lang po sa amin sarili, lahat po ng mga barangay na solo parent. Kahit sa mga livelihood, yan, sa mga seminar, binibigyan po kami. Sinasali na po kami ngayon. Ayon kay J.R. Hipolito, Focal Person ng Gender and Development Office ng syudad, isinasabuhay ng LGU ang tema ng Women's Month Celebration na Fernandina Kayagape Ka, Kayabe Ka. Sa ilalim ng administrasyon ni Mayor Vilma Caluag, ang kauna-unahang babaeng alkalde ng San Fernando. At nakikita na natin na unti-unti nagtitake part na yung mga kababaihan, lalo na sa pamumuno, no, sa LGU, at kitang-kita naman natin ngayon kung sino yung mayor natin, si Mayor Vilma Caluag. Isang babae. At nakikita natin yung paano siya magtrabaho at anong kakayahan niyang magpatakbo ng isang gobyerno. So, ano yan, proof si Mayor V na ang mga babae ay may kakayahang maging leader, mamuno ng isang syudad. Hindi lang isang syudad, kahit isang bansa, di ba? Meron na tayong Cory Aquino. Isa lamang ang Unity Walk sa higit kumulang 20 aktibidad. Ang ilan pa sa mga maaaring abangan ng mga Fernandina ay ang dental at medical missions, pampering services, cassava processing service, cervical cancer awareness and screening, colon cancer forum and screening, women's summit at production exhibit. Naka-highlights nung ating Women's Month ngayon ay yung pag-organize natin ng Women's Summit na mula doon idodraw natin, bubuin natin ang isang konkretong plano at pagsusuri na rin yung kung ano talaga yung actual condition ngayon ng mga kababaihan sa San Fernando. And from there, magbubuo ng isang plano kung paano maisusulong yung mga karapatan at mga programang makakatulong para mapaunlad ang kabuhayan ng mga kababaihan. Bukod sa pagkilala sa kontribusyon ng mga kababaihan sa lipunan, layon din ng pagdiriwang na ito na tugunan ang kanilang mga pangangailangan. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Okay, may kapagpahinawat na ng bagyan eh. So, start na niya po yung program. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Wala pa umanong napipintong pagtataas ng singil sa tubig ang City of San Fernando Water District o CSFWD sa kabila po yan ng dagdag bayarin sa kuryente sa lungsod. Pagtitiyak pa ng pamunuan ng CSFWD, dadaan sila sa wastong proseso at mabusising pag-aaral. Oras na kailanganing itaas ang kanilang singil. May detalye si Liana Canilao. Ikinagulat ng maraming Fernandino ang pagtataas ng kanilang singil sa kuryente para sa buwan ng Pebrero. Bagamat ilang serye ng konsultasyon at pagpupulong ang isinagawa at patuloy na isinasagawa upang mapigilan ang dagdag singil, ito ay nag-reflect pa rin sa kanilang electric bill. Hindi raw inaasahan ng mga consumer na maliban sa generation charge increase, mayroon din kakakibat na buwis. Paliwanag naman ng Isfelapco, otomatiko ang EVAT sa coal power energy na siyang pinagkukunan ngayon ng supply ng kuryente. Gayunpaman, patuloy pa rin ang paghingi ng tulong ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag sa iba't ibang sektor upang masolusyonan ang nasabing issue. Sa pagkikipagpulong ni Caluwag sa pribadong sektor noong February 22, sinabi nitong marami ang tiyak na maaapektuhan sa pagtaas ng singil sa kuryente. Definitely po, kung water district, prime water, definitely magtas na rin. At gusto po may tas siya po in water district, magtas laman po rin, ganagan ng ating eskwela Kenny, ganagan ng establishment Kenny, magtas lang po at karin na mag-umpisa yung kasakitan na hindi ang natarakal po. Kahit po, masyado ng matsura po in nangyari. Paliwanag naman ng City of San Fernando Water District, wala pang napipintong pagtataas ng singil sa tubig sa ngayon. At kung magkaroon man daw, hindi ito oro mismo at dadaan ito sa tamang proseso. Yes, of course, ako lang as a private user nasa Isfelapco, tumaas yung ano ko Definitely yun, may effects yan sa operation, no? But hindi naman simultaneous o instantaneous tumaas ang itataas na. Magsasubmit yan ang aming partner ng kanyang operation, projection, ano ang cause and effect. Kung hindi na yun tumatama doon sa binibigay na allowance na return sa investment sa isang private corporation under the PPP program, kailangan talagang taasan. Kung kailangan taasan yung tariff, then we'll do so. But after careful study, we will recommend that. Pero right now, wala pa. Sakaling kailanganin magpataw ng karagdagang singil, siniguro naman ni City of San Fernando Water District General Manager George Cumba na ito ay magiging tama at makatwiran. I-evaluate din namin yung pinakamababang halaga lang ang ibibigay naming pagtaas. Alam naman natin kasi non-profit, non-stock naman po ang water district, so di namin kailangan ng kita. Yun lang enough to sustain our operation. So, titignan din naman namin yon. At papalam natin sa ating mga constituents yan. Hindi naman sigido na taas tayo bukas. Hindi pwede yun. Walang bawal sa batas yun. No? Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Halos kalahati raw ng 10 bilyong pisong tax collection ng BIR Revenue District Office 21B ay nagmula sa mga maliliit na kumpanya at korporasyon. Kaya naman sa patuloy na pagpapaigting ng kanilang kampanya kaugnay ng pagbabayad ng buwis, inanyayahan ng BIR sa isang convention ang Securities and Exchange Commission, Department of Trade and Industry at ang top 150 corporation sa Southern Pampanga. Ang mga naging talakayan sa naturang pagtitipon, ihahatid po sa atin ni Paulo G. Santos. Punong-puno ng sigla ang ginanap na convention ng Bureau of Internal Revenue, Revenue District Office 21B sa siyudad ng San Fernando, Pampanga nitong Martes, March 7. May sayawan, kantahan, If I can be strong, I know every man. Mayroon ding nag-vlog tampok ang halaga ng paghingi ng resibo sa mga establishmento. Paano na ako ng resibo kasi kailangan ko siya, i-reimburse ko siya. Ay, sorry po kami nag-i-issue ng resibo. At ang ceremonial tax e-filing.
bahagi ng masayang kaganapan ng kampanya serye ng BIR kaugnay ng wastong pagbayad ng buwis. Present sa tax convention ng BIR ang mga kinatawan at opisyal ng Securities and Exchange Commission o SEC, Department of Trade Industry o DTI, at ang top 150 corporations sa Southern Pampanga na sakop ng BIR RDO 21B. Actually, it is a part of the 3 event program. So yung una, yung media partners and other partners. Yung pangalawa, yung individual taxpayers. And then itong pangatlo, corporate taxpayers. So we try to secure the cooperation of different agencies like SEC, DTI, and AABs, accredited agent banks. So, kasi hindi naman ito kayang gawin ng RDO 21B lang. So, kailangan namin ng business environment and as well as the whole society of RDO 21B as South Pampanga family. Ayon kay Arnel Cosinas, ang pinuno ng BIR Revenue District Office 21B, halos kalahati ng 10.6 billion pesos tax collection ng kanilang tanggapan ay nagmula sa mga corporate taxpayers. Kaya estratehiya umano ng kanilang tanggapan ngayon na maiangat ang kamalayan ng mga miyembro ng iba't ibang korporasyon ukol sa mga pambansang polusiya pagdating sa pagbubuwis. Kung i-check natin yung contribution ng different corporation, more or less it is around 50+% of the total collection of 10.6 billion last year. So hindi ito biro dahil it composes of direct taxes and withholding taxes. So withholding taxes are taxes that are entrusted to them that belongs to other income recipients and are being remitted by these top corporations. As of March 2023, nasa 66,000 na umano ang bilang ng mga rehistradong korporasyon sa rehiyon. At batay sa datos ng BIR RDO 21B, kabilang ang agro-industry and trading sa mga sektor na industriya na patuloy ang paglaki. Ayon sa Securities and Exchange Commission, makatutulong ang kolaborasyon ng kanilang tanggapan at ng BIR sa pagpapakalat ng impormasyon hinggil sa mga batas at iba pang guidelines sa pagnenegosyo at pagbubuwis. Opo, napakahalaga po ang imbitasyon po ng BIR sa amin sa kanilang kampanya, no? At makikita nga na hindi lang sa kanila yung kanilang kinakampanya, kung hindi pati na rin sa ibang ahensya ng gobyerno kagaya ng Securities and Exchange Commission, na kung saan makikita natin na coordinated yung programa ng bawat isa sa amin na hindi hiwalay sa isa't isa, na makikita natin, no, na ang tanging layunin ng programa ng bawat ahensya ng gobyerno ay tungo sa kaunlaran ng ating lipunan, ng ating bayan. Kaya kami nagpapasalamat sa BIR sa kanilang pag-imbita sa amin at nahibahagi namin yung mga updates. Samantala, bukod sa mga malalaking korporasyon, nais din ikampanya ng BIR RDO 21B ang mga micro, small and medium enterprises o MSMEs, ang pagpapatupad sa obligasyon na pagbabayad ng wastong buwis. Dito umano makakatulong naman ang DTI. Sa DTI po kasi kami din, we are encouraging yung mga MSMEs natin na talagang they will have to go to the mainstream. Yung kung hindi sila mag-colorum o maging underground. So apart from that po, ito nga pong mga institution ng mga tax reforms ng ating BIR. So sa ating pong mga programa sa DTI, we make it a point na meron kaming mga orientation training din, mga seminars regarding taxation. So para po itong mga tao, hindi naman matakot na mag-file ng income tax sa BIR because alam nila kung ano yung maging benefits ng paying their income taxes naman po na diligently, tsaka po yung tamang tax talaga. Samantala, nagpaalala naman ang BIR sa ating mga karehiyon na wag nang hintayin pa ang mga deadline bago magbayad ng buwis. Unang-una, wag po natin kalilimutan ang ating April 17 due date. Manapa, kung maaari, a week before that, i-comply na po natin yung ating filing of income tax return kay individual man tayo o corporation. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.
Isinapormal na ng Securities and Exchange Commission Tarlac Extension Office at ng inyong himpilang CLTV 36 ay isang tambalan na naglalayong magbigay impormasyon sa publiko hinggil sa halaga ng good corporate governance. Narito po ang detalye. Upang pagtibay ng information dissemination at mga anunsyo na kailangan malaman ng ating mga karehiyon hinggil sa pagpaparehistro at pangangasiwa ng mga korporasyon at investments, nagkaroon ng kasunduan ng Securities and Exchange Commission o SEC Tarlac Extension Office at ang inyong lingkod na istasyon, CLTV 36. Sa isinagawang Memorandum of Agreement signing nitong Martes, March 7, 2023, sinabi ni Attorney Richard Laus, ang Director ng SEC Tarlac Extension Office, matagal nang katambal ng kanilang ahensyang CLTV 36 at malaki na ang naitulong nito sa kanilang misyon para sa pag-promote ng good corporate governance. Napakahalaga ng collaboration na to sapagkat sa pamamagitan ng ating collaboration na ipapahayag natin at na ipaparating sa ating mga nasasakupan, hindi lamang dito sa mga nasa sentro ng ating lipunan, kung hindi pati na rin sa mga malalayong puok, yung mga far-flung areas na tinatawag natin, na ibabahagi natin yung serbisyong ito sa pamamagitan ng ating channel at ng ating TV network nito. Itinuturing umuno ng SEC Tarlac Extension Office na isang tagumpay ang napipintong kolaborasyon sa nangungunang istasyon sa Central Luzon. Isang tagumpay sa bahagi ng SEC ang magkaroon ng Memorandum of Agreement sa ating CLTV 36 na leading TV network dito sa atin sa Central Luzon, at hindi lang dito, lumalampas pa yan sa ibang rehiyon. So sa ating mga kampanya sa SEC ay katuwang at katulong natin ng CLTV 36 upang ipahatid ang mga mensahe ng SEC sa ating mga nasasakupan sa mamamayang Pilipino. Kaya tinuturing ng SEC na malaking tagumpay ang pagkikipagkasundo bilang isang partner agency ng SEC ang CLTV 36. Ginawaran din ng SEC ang CLTV 36 ng isang award of recognition sa walang humpay na suporta na ipinakita ng istasyon sa kanilang tanggapan. Nagpasalamat naman ang Vice President at Deputy General Manager ng CLTV 36 na si Billy San Juan sa tiwala na ibinigay ng SEC. Nakikita lang dito na ang CLTV 36 ay isang maaasahang media organization na tumatayo talaga para sa interes ng mga mamamayan at katulong ng mga ahensya ng gobyerno para sa pagsiserbisyo at mas mapabuti ang buhay ng mga mamamayan dito sa ating lugar. Asahan naman umuno ng mga taga Central Luzon ang patuloy na paghahatid ng makatotohanang impormasyon ng CLTV 36. Ang CLTV 36 ay nakikita na ang Securities and Exchange Commission ay isang ahensya na nakakatulong sa corporate governance, at kapag maganda ang corporate governance, mas stable ang ekonomiya, mas stable ang mga businesses, walang nadadaya, at syempre trabaho tuloy-tuloy. So yun yung nakikita nating tulong natin sa ahensya ng Securities Exchange Commission na makatulong ang CLTV 36 sa information dissemination. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sinalakay ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang isang makeshift drug den sa Salazar Street, Barangay Bangal, Dinalupihan, Bataan nitong Martes, March 7. Kasabay nito, inaresto ng pulisya ang 5 drug suspect at nakumpiska mula rito ang 4 na pirasong heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng humigit kumulang 13 grams ng shabu na nagkakahalaga naman ng 88,400 pesos. Nakuha rin mula sa mga suspect ang samot-saring drug paraphernalia at ang buy-bust money. Na-turn over na raw sa PDEA Region 3 Laboratory ang mga nakalap na ebidensya upang isailalim sa forensic examination. Naharap naman sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga naarestong suspect. Hinuli rin ng mga otoridad ang 3 suspect na kabilang naman sa top most wanted person sa magkakahiwalay na manhunt operations sa Central Luzon nitong weekend. Kabilang po sa mga inaresto ay ang top 1 most wanted person ng Dingalan, Aurora sa kasong 3 counts of acts of lasciviousness na mayroong 180,000 pesos na recommended bail para sa pansamantalang paglaya ng suspect. Nadakip din ng pulisya ang 2 top 4 most wanted person sa bayan naman ng Santa Maria at Malolos City sa Bulacan para sa parehas na kaso ng panggagahasa. Dahil po sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, kanya-kanyang diskarte na ang ginagawa ng ating mga maralitang kababayan upang maitawid ang sarili sa pang-araw-araw. Sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, regular na puntahan ng mga manggagawa ang isa pong karinderya na nagtitinda ng 20 pesos na ulam at may libreng sabaw pa. Ayon po sa Philippine Statistics Authority, pangatlo ang pagkain sa mga karinderya sa pinagkakagastusan ng mga low-income earner. Si Paolo G. Santos ang may report. Umaga pa lamang ay nakasupot na ang mga ulam at kanin dito sa isang karinderya sa Barangay Baliti, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Order ito ng mga manggagawa sa may di kalayuan na factory para sa kanilang pananghalian. Kwento ng may-ari ng karinderya na si Sylvia de la Cruz, dahil sa hirap ng buhay, hindi niya maiwasang magpautang sa mga kapos sa budget kahit na siya mismo ay gipit para sa pamumuhunan sa araw-araw. Opo sir, kasi kung hindi po namin gagawin yung ganon, kung minsan kasi talagang nauubusan ng budget yung mga tao, no? Kung di po namin lalakasan yung loob namin sa pagpapautang kahit na medyo konti lang yung kikitain namin, tubo namin, tulog ang pera, 15 days na utang, nakikipagsapalaran na lang po kami. Ganun na lang po yung ginagawa namin para makasurvive lang po. Bunsod ng mataas na presyo ng mga bilihin, ang dating 50 pesos na regular order ng ulam, ngayon ay 60 pesos na. Pero kung hindi pa rin daw kaya, may budget meal daw na alok si Aling Sylvia sa mga naghahanap ng mabisa ngunit masustansyang panlaman ng tiyan. Meron pa nga po kami pagka sa gulay talaga, 20 lang yung budget. O yun, 20 pesos. Pagka po meron, ang ginagawa ko po kasi, halimbawa, meron po akong nabili na murang gulay. Pag po mura yung gulay na yon, mumurahan ko din po yung benta namin. Ganyan, magleles ako ng 5 pesos. Para po, kumbaga, parehas ako doon sa mga customer ko. Ganon, para yung mga regular customer ko, syempre kahit papaano matutuwa. Sa halagang ganoon, makakakain sila. Pero kwento ni Aling Sylvia, kung walang-wala raw talaga ang ilang manggagawa, mayroon naman daw tinatawag na diskarteng ambula. Nagbabaon daw ang iba ng kanin at humihingi na lang ng libreng mainit na sabaw. Ay, meron po. Kanin, tapos kuminsan talaga sabaw lang yung bibilin, tsaka soft drinks. Yung soft drinks lang ang babayaran nila, yung sabaw libre pa rin. Ganon. Batay sa pag-aaral ng Philippine Statistics Authority o PSA, ang pagkain sa labas ang pangatlo sa pinakagagastusan ng mga maralitang manggagawa. Pero ayon kay Yusek Dennis Mapa, hindi ito ang karaniwang kain sa labas na sa restaurant o fast food chain ang punta kundi sa karinderya. Ang malaki rito na component talaga yung pagkain sa labas, kung magaganon. And medyo substantial din yung weight para dito sa
inflation of the bottom 30% income household, which is, as I mentioned, 7.5%. I think pangatlo ito, una yung pagkain, yung food and non-alcoholic beverages, mga 55%. Pangalawa yung housing, water, electricity, gas, and other fuels, mga 15.5%. At pangatlo yung restaurants and accommodation services na nasa 7.5%. Again, ito ay yung mga pagkain na kinukonsume sa labas ng bahay. So, hindi naman necessary na yung mga restaurants. Karamihan dito, sabi ko nga, mga karinderya kasi covered din naman yun sa aming mga surveys. Samantala, naitala sa 8.6% ang inflation rate sa bansa ngayong Pebrero, mas bababa sa 8.7% noong Enero. Ang inflation rate ay ang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado. Sa Central Luzon, bumaba sa 9.3% ngayong Pebrero ang 9.8% na inflation rate noong Enero. Kabilang umano sa mga nakapag-contribute sa pagbagal ng inflation rate ay ang transportasyon. Tingnan natin yung datos. Kanina sinabi ko nga, doon sa 13 commodity groups na ating tinatrack ay mayroon tayong siyam na tumataas pa kaysa sa January. Ang isang bumaba talaga yung transport. Siya yung main contributory dahil dito sa pagbaba ng inflation sa February versus January. Una dahil nung February, kung naalala nyo, noong February 2022 ay ito yung simula ng pagtaas ng presyo ng gasoline saka diesel. So in a way, mayroon tayong parang tinatawag dito na base effect. Sa March, titingnan natin ang isang malaking contributory, again, yung transport. May announcement tayo na magtaas ng presyo ng gasoline diesel ngayong linggo. So the PSA data collector sa ating mga field offices ay itatrack ito. Pero nakita rin natin na yung core inflation medyo mataas compared sa January. So may mga items na medyo sticky, continuous yung pagtaas niya. Restaurant and accommodation services for one. But transport for the month of February seems to be the major contributor dito sa pagbaba. Sa seasonal adjusted series natin, nakita namin na yung pag-increase sa month-on-month nitong Pebrero ay nasa 0.3% versus yung 1.0% noong January. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Kasalukuyan po nagsasagawa ng libreng opera classic concert ang Holy Angel University. Ito po bilang bahagi ng kanilang 90th founding anniversary. Para po sa karagdagang detalye, may live report ang ating kasamang si JM De Jesus. JM? JM, nakamute ka pa. Magandang gabi, kasamang live tayo ngayon dito sa University Theater ng Holy Angel University. At tayo napatin kanina ay ito ang ika-siyam na pong anibersaryo ng founding anniversary ng university. At ngayon, mayroon na silang libreng konserto na sinagawa at pinakalanan ito ang Night of Opera Classics na kung saan makikita at mapapakinggan ang performance ng University Choral na talagang makikita natin yung mga opera classics mula sa Italia. Sa panguna ni Verdi, dun sa mga gawa ni Verdi, Mozart, Bizet, Mascagni at Bassini. At makikita natin ng mga estudyante, ng mga empleyado ng universidad at yung mga iba-ibang personalidad dito sa Ciudad ng Angeles. At marami din dito ng mga music lovers talaga nagpapalakpakan, enjoy yung mismong konserto dahil may mga naimbitahan din ng mga soloist mula sa Metro Manila na talaga nagpakitang gilas na patinggan pa ng mga performances. At tayo naman kay Robert Antipo kanina, ang isa sa mga ng Center for Kapampangan Studies, House Center for Kapampangan Studies, ay ito din ay isang paraan kung mapapakita nila yung mga talento ng mga scholar din, ng mga music scholars ng Holy Angel University. Kaya naman ngayon, kasamang dyan, kakatapos lamang ng first part ng konserto at mamaya yung second part ng konserto ay maraming pa daw aabangan ng mga pasabog sa mga performances ng University Choral dito sa Holy Angel University Theater. Alright, maraming salamat sa iyong ulat, JM De Jesus. Dumako po tayo sa ibang balita. Asahan daw ang pagpapatuloy ng programang Men of Light sa pagpapalaganap ng mabuting salita ng Diyos. Sa kanilang ika-20 anibersaryo, nagpasalamat ang Men of Light sa lahat ng kanilang nakasama sa pagtupad ng kanilang misyon sa Panginoon.
Kabilang naman po sa mga binigyang pagkilala ang CLTV 36 kung saan mapapanood ang naturang programa. Si Angelica Cara ang may report. 2 dekada na ang nakakaraan simula ng sumahimpapawid ang programang Men of Light ng Amano Incorporated. Pinangungunahan ito ni Bishop Pablo Virgilio Ambo David, Father Deo Galang at Father Raul de los Santos. 2003, nang unang mapanood ang naturang religious talk show na layong ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Makalipas ang 2 dekada, asahan umano ang pagpapatuloy ng Men of Light sa kanilang misyon ayon kay Bishop Pablo Virgilio David o Bishop Ambo. Siyempre, dahil sa age of digital technology, we have to reinvent ourselves, no? And whether we like it or not, medyo tumatanda rin ang audience mo kapag nagiging medyo conservative ka. But yeah, meron kaming mga younger volunteers who will help us cope with itong development sa social media. And I do believe meron din namang iba na gagawa din ng kanilang sariling papel dito sa evangelization through the social media. Isang pagtitipon ng idinao sa Social Action Center of Pampanga sa siyudad San Fernando nitong Miyerkules, March 8 bilang selebrasyon ng kanilang ika-20 anibersaryo. Dito binigyang pagkilala ng Amano Incorporated at Men of Light ang lahat ng kanilang mga nakatuwang sa paghahatid ng Men of Light sa bawat mananampalataya, kabilang na ang CLTV 36. 2007, nang magsimulang ipalabas sa CLTV 36 ang Men of Light. Actually, ang pinakamahalagang partner talaga namin si LTV kasi hindi kami talaga makapasok sa free TV. Nung una hanggang sa mga cable TV lang kami. Pero ang unang nag-welcome na free TV sa amin ay ang CLTV 36 without charging us. Kasi alam namin, binibili ang airtime, you know. But CLTV always believed in Men of Light. So, napaka-valuable partner talaga ng CLTV para sa amin. Partly also because of our close friendship with Levi Laus and family, you know. We will treasure that. Nagpapasalamat din si Bishop Ambo sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa Men of Light. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa Men of Light at lalo-lalo na yung mga kababayan natin na nasa abroad, sa Saudi Arabia, New Zealand, Canada, wherever. We're very, very happy that kayo ang nag-sustain ng show na ito. And katulad ng madalas naming sabihin, wala akong copyright ang Men of Light. We would like you to copy it. You have the right to copy it and spread it and share it to as many people as possible. Because just by sharing Men of Light, you are already becoming our partners. Mas marami ang makarinig sa salita ng Diyos, mas mabuti yon para sa atin. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. At yan ang mga balita ang nakalap ng ating news team. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po at Happy Women's Day sa lahat ng mga kababaihan sa aman panig ng mundo.